Hi guys! It's me again, Maria Kusinera. At kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe and hit the notification bell para updated ka sa aking mga video. Thank you so much! First, pakuluan muna natin ang ating pasta at least 5 minutes. At kailangan natin ang ating garlic. Kailangan din natin ang ating onion. Kailangan din natin ang unsalted butter. At ang ating Knor cube shrimp. At ang ating shrimp, malinis na, naimbalsamo ko na yan. Kaya ready to cook na yan. At kailangan din natin heavy cream. Salt and pepper para sa ating shrimp. Kasi i-fry natin siya ng bahagya. So, simulan na natin guys. Konting olive oil, saka butter. Bahagya lang natin lutuin to kasi hindi pwedeng masyadong overcook to kasi pag na-overcook, paninigas siya, hindi siya masyadong masarap. Yan, hindi pwedeng manigas. Kailangan malambot lang siya. Ayan. Halu-haluin lang natin. Konti. Bahagya lang natin lutuin tapos tanggalin na natin. Siya nga pala guys, shout out sa ating mga kaibigan dyan. Team Makoy, Team Iris, Team ni It's Friendly Emmy, mega love shoutout sa inyong lahat. At sa Team Elite, Team Kalingap guys, mega love shoutout sa inyong lahat. Shoutout everyone. Ingat po tayong lahat. Yan, sutay lang guys. Yung para lumabas yung aroma ng garlic. Then, i-add na natin ang ating onion. Sutay lang. At naglagay tayo ng oregano. Oregano yan guys. Para lumabas nilang aroma ng oregano. At next na natin ang ating Knor cube shrimp. Hindi ako gumamit ngayon ng yung ulo na dinikdik ko. Hindi ako gumamit nun. At ilagay na natin ang ating heavy cream. Kaya pag kumulo na yan guys, maglagay tayo ng cheese. Ang ginamit kong cheese dito is mozzarella kasi wala akong parmesan. So, ang available ko lang is mozzarella. Tsaka cheddar cheese. Pero hindi ako naglagay ng cheddar cheese. Ang ginamit ko lang is mozzarella cheese. Then, pag nag-boil na yan, ilagay na natin ang ating pasta. Sarap nito guys. Grabe. Alam mo na nanaba kami dito ng bongga. Shoutout nga pala sa aking kaibigan dyan, ang aking kaibigan na Zero Chapus. Mega love shoutout, Ina Imigi, Daisy Yours, Mamalaya TV, Iki Mayochi, shoutout, Lane Carmelotes, mega love shoutout. Lagi ka nakasupport, kaya shoutout kita. Marilyn Chang, mega love shoutout. Ayan na guys.
So, ang nilagay ko palang pang garnish dito is spring onion ang ginamit ko kasi wala akong available na parsley at saka coriander. Wala nga ako. Kaya gumawa ng paraan. Ang ginamit ko lang is spring onion. Ayan na guys, ready na ang creamy shrimp Alfredo. Thank you for watching guys. Ito na po ang inyong Maria Kusinera at nag-iiwan ng katagang. Hahaha. Pwede nyo akong mahalin, pero hindi nyo ako pwedeng angkinin. Bye everyone. See you on my next video. Love you. Mwah!